If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community and for supporting quality journalism. Magandang umaga, Davao at Luzon, Visayas, Mindanao at sa apat na sulok ng mundo. Bago tayo magsimula, paki-like, magkomento at ibahagi ang video na ito at paki-pindot na rin ang bell button para sa mga bagong kaganapan. Ako, si Merosol Sibayan Katso, ang inyong tagapagbalita. Para sa mga ulo ng balita. Pagtataya ng panahon. Habagat na nakakaapekto sa mga kanlurang bahagi ng Katimugan, Luzon, Visayas at Mindanao. Lokal na balita. Korte sa Davao nag-utos ng PNP na itigil ang manhunt operations sa loob ng KOGC compound. VP Sara Duterte, maging mabuting mamamayan para parangalan ang mga bayani. VM Kitain, hinikayat na yakapin ang mga halaga ng mga ninuno sa araw ng mga bayani. Davao CTTMO naglabas ng mga alternatibong ruta patungo sa CP Garcia Highway. Balitang pambansa. 55 million pesos ang ginastos ng Kapitolyo para sa mga premyo sa Pasigarbo. Marcos, ipinagtanggol ang patuloy na operasyon ng pulisya laban kay Kibuloy. Balitang pandaigdig. Minsan mainit ang relasyon ni Tim Walz at Christy Noem sa trabaho. Ngayon, malamig na. Israel, nailigtas ang 52 anyos na bihag ng Hamas mula sa tunnel sa komplikadong operasyon sa Gaza. Balitang aliwan. British rock band na Oasis magbabalik sa reunion tour sa 2025. Mariah Carey nagluluksa sa pagkamatay ng kaniyang ina at kapatid na pumanaw sa iisang araw. Balitang pampalakasan. Ballon d'Or favorite Vinicius Jr. Eksklusibong pahayag. Gusto kong gumawa ng kasaysayan sa Real Madrid. Paano gumagana ang Paralympic Classification System? Mga tampok na kwento. Tuklasin ang Palawan, ang tropikal na paraiso ng Pilipinas na may kamanghamanghang tanawin at nakatagong hiwaga. Maranasan ang salamangka ng Yellowstone National Park. Trivia. Alam mo ba, ang Filipino hospitality
ay sikat sa buong mundo dahil sa init at pagkamasayahin? Ulat panahon. Habagat na nakakaapekto sa gitna at katimugang Luzon at Visayas. Ang nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan o pagkidlat, pagkulog. Maaaring magkaroon ng lokal na pagkulog na may posibilidad ng pagbaba o pagguho ng lupa sa panahon ng malalakas na bagyo. Balitang lokal. Korte sa Davao nag-utos sa PNP na itigil ang manhunt operations sa loob ng KOGC compound. Magandang gabi. Inutusan ng isang korte sa Luzon ng Davao ang Philippine National Police na agad na itigil ang kanilang operasyon sa loob ng Kingdom of Jesus Christ compound. Noong Agosto 27, 2024, ipinag-utos ni Hukom Mario Duaves ng Regional Trial Court ang pagtigil ng mga aksyon ng pulisya na lumalabag sa mga karapatan ng compound sa ari-arian, relihiyon at edukasyon. Iniutos din sa PNP na alisin ang lahat ng mga harang at itigil ang anumang aksyon na nagbabanta sa kaligtasan ng mga petisyoner. Ito ay kasunod ng paghahanap ng pulisya kay Pastor Apollo Kibuloy na nahaharap sa seryosong mga kaso. Mananatiling mataas ang tensyon matapos ang pagkamatay ng isang miyembro ng KOGC, bagaman itinanggi ng PNP ang pagkakaroon ng pagkaguluhan. VP Sara Duterte, maging mabuting mamamayan para parangalan ang mga bayani. Binibigyang diin ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte na tunay na maipapakita ng mga Pilipino ang kanilang paggalang sa mga bayani sa pamamagitan ng pagiging mabuting mamamayan at pagsunod sa mga prinsipyong nagkakaisa. Sa isang post sa Facebook noong Agosto 26, 2024, binigyang diin ni Duterte ang pangangailangan para sa bawat Pilipino na mag-ambag sa isang malaya, matatag at mapayapang Pilipinas. Ang araw ng mga bayani, ayon sa kanya, ay pagkakataon upang pagnilayan ang mga sakripisyo ng mga bayani at pagbigay inspirasyon sa atin at sa mga kabataan na gisingin ang kanilang panloob na bayani. Samantala, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang seremonya ng pag-aalay ng bulaklak sa libingan ng mga bayani na inaalala ang mga tulad nila Jose Rizal at Emilio Jacinto. Ang tema ng araw ng mga bayani ngayong taon ay kabayanihan ng Pilipino sa panahon ng pagbabago. VM Kitain, hinikayat na yakapin ang mga halaga ng mga ninuno sa araw ng mga bayani. Magandang gabi. Sa paggunita ng araw ng mga bayani noong Agosto 26, 2024, hinikayat ni Vice Alcalde ng lungsod ng Davao, Melchor Kitain Jr. ang kahalagahan ng pagtatanim ng mga halaga ng ating mga ninuno sa mga kabataan upang matugunan ang mga hamon ng makabagong panahon. Pinangunahan ni Kitain
kasama ang 2023 Datobago awardee Brenda Safronia Z. Barba at Police Colonel Paulino Zualda Jr. ang pag-aalay ng bulaklak sa monumento ng mga di kilalang sundalo. Binigyang diin ni Barba na ang kabayanihan ay umabot sa pang-araw-araw na mga gawa ng kabutihan at kinilala ang mga guro bilang mga bayani dahil sa kanilang papel sa edukasyon. Ang okasyon na sinusuportahan ng iba't ibang organisasyon ay binigyang diin ang tema ngayong taon, Kabayanihan ng Pilipino sa panahon ng pagbabago. Davao City TMO naglabas ng mga alternatibong ruta patungo sa CP Garcia Highway. Magandang gabi. Naglabas ng mga abiso sa biyahe ang Davao City Transport and Traffic Management Office, CTTMO, para sa mga sasakyan dahil sa mga kasalukuyang pagkagambala sa Kingdom of Jesus Christ KOGC compound. Simula August 26, 2024, ang mga truck at bus ay pinapayuhang gumamit ng mga alternatibong ruta kabilang ang Kabantian, Bunawan Road, Mahayag at Acacia o iba pang mga detour depende sa kanilang pinanggalingan. Ang anunsyo ng CTTMO ay kasunod ng patuloy na rally ng panalangin ng mga miyembro ng KOGC na nagsasara ng mga kalsada gamit ang kanilang mga sasakyan. Tinatayang 2,000 pulis ang nananatili sa lugar upang arestuhin ang leader ng KOGC na si Pastor Apollo Kibuloy at ang kanyang mga kasamahan. Balitang pambansa. 55 million pesos ang ginastos ng Kapitolyo para sa mga premyo sa Pasigarbo. Nagkaloob ang pamahalaang panlalawigan ng Cebu ng humigit kumulang 55 million pesos sa mga premyo sa Pasigarbo sa Sugbo na ginanap noong Agosto 26, 2024 sa Cebu Sports Center. Ang halagang ito ay karagdagan na mahigit 200 million pesos na inilaan para sa mga paghahanda ng kaganapan, kabilang ang 150 million pesos na subsidiya para sa mga kalahok na contingent. Ang Digitab Festival ng Lungsod ng Naga ang nagwagi ng Grand Champion na tumanggap ng 5 million pesos. Sinundan ito ng Sugat Kabanhawan Festival ng Manglanila at Garbo sa Lapu-Lapu Festival na tumanggap ng 4 million pesos at 3 million pesos ayon sa pagkakasunod. Pinarangalan din ang mga pinakamahusay na floats at festival queens na may mga natatanging award para sa Roskillos Festival at Nagtagbo Festival. Marcos ay pinagtanggol ang patuloy na operasyon ng pulisya laban kay Kibuloy. Ipinagtanggol ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang operasyon ng pulisya na laban sa leader ng Kingdom of Jesus Christ KOGC na si Pastor Apollo Kibuloy noong August 27, 2024. Iginiit ni Marcos na walang paglabag ng karapatang pangtao sa operasyon na kinabibilangan ng malaking presensya ng pulisya dahil sa
30 hectares compound ng QOGC. Itinanggi niya ang mga paratang ng overkill at motibong pampolitika na binabanggit na lahat ng pulis na sangkot ay hindi armado at walang ginagamit na tear gas. Binatikos ni Marcos si Kibuloy dahil sa umano'y inilalagay sa panganib ang kaniyang mga tagasunod at binigyang diin na kinakailangan ang operasyon upang ipatupad ang warrant of arrest laban kay Kibuloy na nahaharap sa maraming seryosong kaso sa Pilipinas at sa Estados Unidos. Balita sa ibayong dagat. Minsan, mainit ang relasyon ni Tim Walz at Kristi Noem sa trabaho. Ngayon, malamig na. Si Minnesota Governor Tim Walz at South Dakota Governor Kristi Noem na dating mga kasamahan sa Kongreso, ngayon ay magkaiba na ng pananaw sa politika. Si Walz ang nominado ng Democratic VP ay tinatawag ni Noem na radikal at ekstremista, lalo na sa kanyang mga aksyon sa panahon ng pandemya ng COVID at mga protesta matapos ang pagkamatay ni George Floyd. Si Noem, isang konserbatibo, ay inakusahan si Walz ng pagpapahina ng mga kalayaan at maling pamamahala sa ekonomiya ng Minnesota. Dati meron silang kooperatibong relasyon, nagtutulungan sa batas at nag-uusap ng positibo tungkol sa isa't isa. Sa kabila ng pag-atake ni Noem, binibigyang diin ng tagapagsalita ni Walz ang kanyang mga pagsisikap sa bipartisanship at pangako sa pagtatrabaho sa magkabilang panig habang kinukondina ng tagapagsalita ni Noem ang pamamahala ni Walz at pinupuri ang sariling pagsunod sa konstitusyon. Iniligtas ng Israel ang 52 years old na bihag ng Hamas mula sa tunnel na komplikadong operasyon sa Gaza. Inanunsyo ng militar ng Israel noong August 27, 2024 ang pagliligtas sa 52 years old na Bedouin Israeli na si Qaid Farhan al-Qadi mula sa pagkakabihag ng Hamas sa Katimugang Gaza. Si al-Qadi na hawak simula October 7 ay natagpuan mag-isa sa isang tunnel sa isang komplikadong operasyon ng Israeli Special Forces. Siya ay nasa maayos na kalagayan at sumasailalim sa mga medikal na pagsusuri. Ang pagliligtas na ito ang kauna-unahang matagumpay na pagkuha ng isang bihag mula sa network ng mga tunnel ng Hamas na ginagawang ikawalong bihag at ikawalong bihag si al-Qadi na nailigtas ng IDF mula nang magsimula ang labanan. Ipinahayag ni Punong Ministro Benjamin Netanyahu ang kanyang pag-alala at suporta sa isang video conversation kay al-Qadi na muling nakasama ang kanyang pamilya. Inanunsyo ng British rock band na Oasis ang pagbabalik sa reunion
tour sa 2025. Inanunsyo ng British rock band na Oasis ang isang reunion tour para sa 2025 na minamarkahan ang kanilang unang tour magkasama mula noong kanilang paghihiwalay noong 2009. Magsisimula ang tour sa July 4 sa Cardiff Principality Stadium at May 14 sa UK dates. Magiging available ang mga tiket mula sa 9 a.m. lokal na oras sa August 31. Ang anunsyo ay dumating bago ang ika-30 anibersaryo ng kanilang debut album na Definitely Maybe, na nagtatampok ng mga hit tulad ng Live Forever at Supersonic. Sa kabila ng kasaysayan ng tensyon sa pagitan ng magkakapatid na si Noel at Liam Gallagher, ang tour ay sumasailalim sa kanilang pagkilala sa tama na panahon para sa pagbabalik. Inaasahan ang higit pang mga internasyonal na petsa. Nagluluksa si Mariah Carey sa pagkamatay ng kaniyang ina at kapatid na namatay sa parehong araw. Nagluluksa si Mariah Carey sa pagkamatay ng kanyang ina, Patricia Carey, at ng kanyang kapatid na si Alison Carey, na pumanaw sa parehong araw. Si Patricia Carey, 87, ay isang opera singer at vocal coach, habang si Alison, 63, ay naninirahan sa Coxsackie, New York. Ipinahayag ni Mariah Carey ang kaniyang pasasalamat sa huling linggo na kasama ang kaniyang ina at humihiling ng privacy sa panahong ito ng matinding kalungkutan. Bagaman may komplikadong relasyon kay Carey at may estrangement sa kaniyang kapatid, kinilala niya ang mga pagsisikap at pagmamahal ng kanyang ina sa kaniyang memoir. Dati, inireklamo ni Alison si Mariah para sa emotional distress dahil sa mga nilalaman ng memoir. Balitang pampalakasan, Vinicius Jr. paboritong manalo ng Ballon d'Or sa World Exclusive. Gusto kong gumawa ng kasaysayan kasama ang Real Madrid. Ang isang eksklusibong panayam sa CNN Sports, ipinahayag ni Vinicius Jr. ng Real Madrid ang kanyang ambisyon na makamit ang isang historic treble sa season na ito na kinabibilangan ng Champions League, La Liga at Copa del Rey. Binibigyang diin niya ang mga Champions League ang kanilang pangunahing layunin kasunod ng mga domestic title. Sa kabila ng hirap na manalo ng tatlong ito, determinado si Vinicius na tularan ang kanyang mga bayani mula sa Brazil, kabilang sina Ronaldo at Ronaldinho, sa pamamagitan ng pagkapanalo ng Ballon d'Or. Paano gumagana ang sistema ng klasifikasyon sa Paralympic? Ang Paris 2024 Paralympic
Games na magsisimula sa August 28 at tatakbo hanggang September 8 ay magtatampok ng higit na 4,000 atleta na makikipagkompetensya sa 549 na event sa 22 sports. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na gaganapin ang Summer Paralympics sa Paris. Ang sistema ng klasifikasyon ng Paralympic ay susi sa pag-unawa sa kompetisyon. Ang mga atleta ay pangkatin batay sa epekto ng kanilang kapansanan sa pagganap. Kabilang sa klasifikasyon ang pagsusuri kung ang isang atleta ay may permanenteng kapansanan at pagpapangkat sa kanila ayon sa tindi ng kanilang kondisyon. Gumagamit ang sistema ng mga titik at numero upang italaga ang mga kategorya na ang mas mababang numero ay kadalasang nagpapahiwatig ng mas malaking kapansanan. Bagaman ito ay maaaring mag-iba, tinitiyak ng sistema ng klasifikasyon ang batas na kompetisyon sa pamamagitan ng pagbawas sa epekto ng karanasan sa pagganap ng atleta. Mga tampok na kwento. Tuklasin ang Palawan. Ang tropical na paraiso ng Pilipinas ay may nakamamanghang mga tanawin at nakakaakit na mga lihim. Ang Palawan ay isang kahangahangang destinasyon sa Pilipinas na kilala sa kanyang likas na kagandahan. Tuklasin ang mga nakamamanghang limestone cliffs at turquesa na tubig ng El Nido at Coron at magpahinga sa mga dalampasigan Port Barton, ang Puerto Princesa Underground River, isang UNESCO World Heritage Site, ay nag-aalok ng isang kakaibang boat tour sa loob ng isang kahangahangang underground cave system. Ang masiglang buhay dagat at luntiang tanawin ng Palawan ay ginagawang isang dapat bisitahin na lugar para sa mga mahilig sa kalikasan at naghahanap ng pakikipagsapalaran. Maranasan ang kabigha-bighani ng Yellowstone National Park. Ang Yellowstone National Park na sumasaklaw sa Wyoming, Montana at Idaho ay nag-aalok ng kamakhamanghang natural na kagandahan at iba't ibang uri ng wildlife. Kilala sa mga geothermal features tulad ng Old Faithful at Grand Prismatic Spring, ang parke ay isang paraiso para sa mga mahilig sa outdoor. Sa higit na 2.2 milyon hektarya ng malinis na kalikasan, nag-aalok ito ng mga pagkakataon para sa hiking, camping at pagtingin sa wildlife. Kung ikaw ay nag-i-explore ng mga dramatikong kanyon, luntiang kagubatan o tahimik na mga lawa, ang Yellowstone ay isang dapat bisitahin na lugar para sa mga mahilig sa kalikasan. Trivia. Ano ba ang Filipino hospitality? Alam mo ba? Ang Filipino hospitality ay kilala sa buong mundo para sa kanilang init at
pagbigay. Ang Pilipinas ay kilala sa kanilang pambihirang hospitality, kung saan ang init sa pagkamapagbigay ay sumasailalim sa bawat pakikipag-ugnayan. Ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang taos-pusong kabaitan na nagpaparamdam sa mga bisita na parang pamilya mula sa sandaling dumating sila. Ang ganitong uri ng pagtanggap ay malalim na nakaugat sa kultura, kung saan ang pagbabahagi ng pagkain at paglikha ng pangmatagalang koneksyon ay mataas na pinahahalagahan. Kung ikaw man ay nag-explore ng mga abalang lungsod o mga tahimik na isla, mararanasan mo ang taos-pusong hospitality na nagpapasya sa Pilipinas bilang isang tunay na di malilimutang destinasyon. Ito po ang balita sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Paki-like, share, comment, at i-press ang bell button para sa mga bagong kaganapan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ako si Mirasol Sibayan Cacho, ang nag-uulat. Magandang umaga, Davao. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community and for supporting quality journalism.